Use cooking oil. Use cooking oil. Use cooking oil. Yan, filter natin. Ang use cooking oil ay filter natin gamit ang face mask. Yan. Face mask. Ang linis na po. Ang linis na tingnan. Lagyan natin dito para mas kita, visible. Linis na tingnan. Yan. Yan guys. Salin na natin ulit. Use cooking oil. Medyo mabagal lang ang pagpatak. Kung hindi natin pinilter, may mga dumi-dumi. Pero konti lang naman. Pag pinilter natin, talagang magiging malinis siya. Malinaw na malinaw. Pagamitin natin ito, ilalagay natin sa ating diesel engine sa Adventure. Yan, tapos na ma-filter, lilipat na natin sa 1.5 Coke. Yan. Okay. Wow, okay guys. 4 na 1.5 liters ang na-filter ko na. Pero may tira pa ako dito. Try ko muna to sa half full tank ng Adventure. Itong for 1.5 3 so 6 liters lahat sila. Okay, let's go. Ayan guys, tumaas na siya ng konti yung 6 liters na nilagay natin, pero nag-start din, okay siya, nag-start. Tumataas na unti-unti. 6 liters na yung tinaray ko guys, para subukan natin, pero okay naman siya, nag-start siya, mukhang smooth naman yung tunog. Ayan, binuksan ko yung bintana para mas marinig natin yung tunog ng engine. So far so good, okay naman siya. Na-try ko. Gusto dalagdagan ko pa yung
6 liters na yung dinagdag ko. Next time dagdagan ko pa siguro, gawin ko ng mga 10 liters. Sige guys, ito ay isang ano lang, ginaya ko lang yung nakita ko sa balita. Okay guys, so mga susunod na vlogs. Thank you for watching. Okay guys, yan na, tumakbo na tayo. Tingnan nyo yung kilometers nya, nabalagdagan na. Pumunta ako na Mabalacat kanina, galing ako dito sa Bamban with AC on. Okay naman, malakas yung hatak, parang mas lumakas yung hatak nya sa pakiramdam ko. Okay, pwede nyo rin po i-try, pero hindi ko pinipilit na subukan nyo rin po. Try it on your own risk yan. Okay, thank you for watching guys. Please like and subscribe. Bye-bye.